Hello guys, Jomari here. So, today gagawa tayo again ng another video at ito ay ang ukay-ukay tryout. Tsaka haul na rin, siguro. So, guys, pansin nyo, kasi marami pa akong ginagawa ngayon, kaya alam nyo na guys, hindi na ako nakapag-ayos at yun nga guys. So, ito yung mga pinabili ko sa ukay-ukay. So, ang dami, di ba? So, first, i-haul ko sa inyo ito. Actually, nagamit ko na ito sa office. Ito siya. Ito siya, guys. Nagustuhan ko to kasi marami siyang sequins. Parang asawa, parang mayora, ganon. Gusto mo yun? So, ganyan. Ito yung una ko at ipapakita ko sa inyo. Ito, ngayon. So guys, ang next naman na nabili ko sa ukay-ukay ay itong magandang dress na lace. So guys, papakita ko lang ito sa inyo at di ko ito isusuot kasi alam niyo naman guys na masyadong maliit to para sa akin. So, ang gagawin ko, kukuhanin ko lang itong lace nito. So, ito siya. So, ang next namang nabili ko ay itong ang tawag ba dito girl? Yung pag ikakasal ka. Pag kinakasal ka, ito yung sinusuot. Ang ganda ng makita. Pang makeup. Pag nagme-makeup ako, baka ito na isusuot ko, girls. So, abang-abang lang sa mga video. So, ipapakita ko sa inyo ang try ko nito. In 1, 2, 3. So guys, ang next ko namang isusuot at nabili sa ukay-ukay ay ang tada! So ito siya. Nabili ko lang siya kasi ang ganda-ganda ng tela niya guys. Tapos, wala lang, pang summer. Summer yung design guys. So ayan. Ganda. So, ang next ko namang nabili at isusuot galing sa ukay-ukay ay ito. Ito siya guys. Ang ganda diba? Tapos may pabulsa. May babulsa siya dito. So, makikita niyang pagsusukat ko nito. Dito. So guys, ang next ko namang pinamili ay ang ito. Polong ito guys. Kasi summer na nga. Kapag kunyari magbabra-bra lang. Ganon. Ayan. Suot-suot lang. Ganon guys. So, papakita ko ang itsura nito ngayon dito. So, next naman ang binili ko guys sa inyo. Ang binili ko naman sa ukay-ukay ay ito. So guys, ganda diba? So, nabili ko din to kasi pang summer. Hindi ko alam kung paano suotin. Kasi ganito siya sa likod. Yan.
So guys, ang next ko namang nabili ay... So guys, next and last na nabili ko na pala ito. So ito siya. So, hindi ko na yung siya isusuot. Hindi ko lang alam, pero tatry ko siyang sukatin ha. Kukunin ko lang dapat ito eh. So, ayun na nga guys. Welcome back to my channel. So ayun na nga guys. Maraming salamat sa panonood ng video ko hanggang sa dulo. Please don't forget to give this video a massive thumbs up. Please share this video and subscribe to my channel. I-click nyo yung red button sa baba, pati yung bell sa tabi niya para manalo kayo ng iPhone 7. So, charot lang yun guys ha. So, for more information, tignan nyo lang sa description box at mag-comment kayo below kung anong gusto nyo pang ipagawa sa aking banga video. So, pasensya na guys kung mahina ang boses ko at maraming salamat sa panonood. See you in my next video. Bye guys!